Ano yung mukha mo pag malungkot? Ay. Yung mukha mo pag nasaktan ng puso? If you follow me, I'll follow you back. If you like this video, I'll like 3 of your videos. If you comment, I'll comment on 3 of your videos. And if you share a copy link, I'll share 3 of your videos. Comment done when done. Guys, what's up? Good morning. This is Fern. And gusto ko lang i-greet ang aking beshi, ang aking besh na si Kadyo TV. Kadyo TV, congrats sa'yo finally. Ayan, monetize na din ang iyong channel. So, happy ako sa'yo. Alam ko naman deserving ka sa lahat ng mga ginagawa mo kahit busy ka. Pero may time ka pa din na mag-upload yan. Patuloy lang para laban tayo para sa revenue naman. So sana one day magkadaupang palad tayo kahit na dito lang tayo sa social media nagkakilala. Alam kong napakabuting tao mo. Maraming salamat at isa ako sa napili mo na magbigay ng konting mensahe sa iyo. Palagi kang mag-iingat. Ayan. Stay safe. God bless. Bye. Congratulations po sa inyo kapatid, Kadyo TV. Ayan, sa wakas, you've reached this new milestone in life at nabunga na rin ang lahat ng paghihirap niyo po. And I'm so happy for you. Always stay humble and down to earth and keep on inspiring people sa inyong vlogs at sa daily life niyo. Sana po ma-meet na kita in person na para makapag-collaboration na po tayo. Ayan, ang wish ko lang po sa inyo, always stay grounded and don't forget to thank God for all the blessings that you've achieved and soon to achieve, diba? Dahil lagi lang po dyan si God para makinig po sa inyo and hopefully in time, masagot niya po lahat ng iyong prayers. Ayan, once again po, Kadyo TV, congratulations po sa inyo and sana more friends pa po ang ma-earn nyo sa YouTube and always pray to God and thank God for all the blessings. And always remember to be a blessing to others. Kaway mga ka-oink-oink, kamusta? Chubbs Vlogs here, ayan. So guys, nandito ako para batiin ng isang malakas at maingay na congratulations ng ating Sir Kadyo TV dahil isa na siyang ganap na monetized channel. Ayan, congratulations sa iyo Sir Kadyo. Alam ko, pinaghirapan mo yan and you deserve kung ano man yung narating ng channel mo ngayon. Deserve mo po yan. Sana wish ko lang lumago yung mga channel natin. Supportahan lang tayo. Nandito lagi si Chubbs Vlog to support your channel po. So muli, isang malakas at maingay na congratulations sa iyo. Kaway. Ayan. Pabush. Hi Kadyo TV, congrats sa pagiging monetized mo na. God bless and more blessings to come. Asahan namin ang treat mo. Ciao. Congratulations, pare. Isa ako sa mga die-hard subscriber mo dito. So, keep it up and I'll keep watching your posts in your channel. Once again, congratulations for your monetization. Congratulations Kadyo TV at na-monetize ka na and sana mag-grow pa ng mag-grow ang iyong YouTube channel and dito lang kami lagi nakasupport and congratulations again and we love you.
Hello, Mr. Kadyo. Kadyo TV, mega love shout out. Congratulations for being a monetized channel from Make It Possible. Good luck sa new journey sa YT. More basag harang to come. And keep it up from Make It Possible. Kadyo, congratulations. Ngayon narating mo lang tugatog ng Malabon. I-share mo naman yung blessings mo sa akin. Okay? Keep up the good works. Congratulations again. Carlota,